a new video. Today, I'm here with my sister, Ivana. Say hi! So, we're gonna Alam mo ba Makita niyo lang sa video. Pag nakita niyo lang. Very shy. Shy. Buong video siya lang po nagsalita. But okay, shy daw siya. Shy type. So, today, we're gonna do a get ready with us. Yes, our everyday makeup routine. Okay, so let's get started. So we're gonna start by putting on some primer. Primer. Ano, may primer ka? Uy, pwede ka ba nito? Baka mag-pimples ka. Ano kayo mag-primer? Huwag na. Huwag na. Huwag ka na din mag-makeup. Dito na lang. So, yung ginagamit kong primer is yung whirl hourglass with SPF 15. Channel ka talaga to. Yeah, guys. Di ba kayo-inform? Nilagyan natin siya sa T-zone. I'm actually using her tarte shape tape. You know? Actually, lahat ng makeup ko na nandito. So, wala siyang dalang makeup. Wala. Because like, this Guys, is planned. Hello. Unplanned things are the... After ng primer natin, Anong brush pwede ko gamitin for concealer? Pwede mo gamitin blender ko. Sige, pero... anong gagamitin kong blender? Ay, Sige, bilisan mo. Guys, nag-share kami kasi medyo alangan. Poor po ako. Anyways, yung foundation ko na ginagamit everyday is yung Makeup Forever tsaka yung RMK. Parang ako yung may channel. It's your chat. Wala tong cut? Wala. Diretso, girl. I-mix natin to, okay? Alright. O, hindi ka na nakikita. Ay, hindi ko. Sorry na. Magsasalita ba tayo? Oh, get ready with us na eh. So, ano sasabihin natin? Makikwento tayo about life. So guys, kahapon, pagkagising ko, minom ako ng tubig. Guys, kanina pagkagising ko, Nag-toothbrush lang. brush ako nag-jeepney. It's like the biggest opportunity of my life. Actually, we don't live together. That's why, That's why life is sad. pag nandito siya sa condo, hindi masaya siya. I'm so happy. Ako hindi ako mahilig sa makapal na makeup. Gusto ko yung ano lang, natural. Yeah. No. Hindi ka. So, kukunin ko po yung Laura Mercier powder niya. Guys, minsan na ano ako, kapag yung mga tao, like, they put foundation and then they always forget to put foundation on their neck. Floating neck. Ako muna ito. Wait ko pala po ang brush. Aray. Bakit yung neck mag-float? Yung face yung mag-float, diba? Yung face yung nilagyan. Floating face. Oh, di floating face. Floating neck. Baka mag-floating neck mo. Tapos sa concealer ko, minimix ko yung dalawa. Yung Tarte Shape and Tape. Shape and tape? Shape Tape. Light and light medium. Kasi again, ang hirap ng shade ko actually. Guys, alam niyo ba, dapat lalaki ako. Tapos pinagdasan niya. Maging babae ako. Hello, prayers work. Yeah, tapos dati, lagi niyang everyday daw, sinusubuan niya yung mom ko ng apple. Niloko ko ng parents ko. Niloko ko ng... Sabi daw My whole life has been a lie. has been a lie. Ginagamit kong brush Morphe na E21. I'm using her Morphe M438 to set my face. Slash the parts where I put concealer. Yan ay. Ano pa pa? Maldita. Ito. Luminaw ba? Wow! Sapakin ko na to, guys. Wapit mo. Tingnan ko lang. Dami mo naman ginawa. Dapat nag-ask kasi tayo ng questions. Kaso... Sige, ask natin. Sasagot yung camera natin eh. Tapos sa oras, sa Twitter kasi. Ay, wala akong Twitter, girl. Ako Instagram lang. Follow niyo ako sa Instagram. @Ivana Alawi. Hashtag shameless promotion. Uy, hindi ako shameful. Walang shame yun, guys. Ayun, nagpo-focus. Ang galing. Ang galaw. Ang galing nga. Bye. At saka dito, sobrang init ng weather. So parang, pag lumabas ka, puksh. Push! Ay, lumabas kayo! Push! Parang tinawagan yung makeup mo. Kaya dapat, huwag yung mga
full coverage lagi. Sa mga ano lang yun. Events. Kasi nga, matutuna, papangit, lumabas ka. So, pag wala kami event, hindi ka pwede mag-makeup. Asan ka na? Pag-chiller ka pa. Unahan ba to? Pwede. I thought pala nag-5-minute makeup challenge na lang tayo. Pero unahan. Lalagyan ka ng Lucas pa ba? So nice. Ano ko na lumalabas? Pangit ang loose contour. Using my hourglass. Our? It's your glass? Hourglass. Atin pala in here. Loose powder. It's ours. Yan ba kasi? Pink. Pink. Very pink. Pink. Ano yung blush brush? Blush brush. So, gagamitin ko po yung Anastasia blush kit niya in Radiant. Ano ba? May hindi ka bumili ng makeup. Sobra. Ito yung pink. Kahit bata ako, nung Pink shade. bata ako. Kumain dyan. Ano kayo sa akin? Nung bata ako, as in grabe. Nichido. Everbelena. Promise. Lahat, kompleto ako. Lahat? May primer, foundation? Wala namang primer, hindi mo uso primer nun. Hindi nga. Wow. Diba? Kailangan iset natin ang concealer natin. Kasi, Para hindi kanya iwan tulad ng iba. hindi ko na alam kung saan ka nang kagaling eh. Tapos yung Morphe na E3, ito yung favorite powder brush ko. Tapos lagay niyo din yung blush sa ibang part para hindi ka mukhang na ganun lang sa isang. Siyempre, isiset din natin ang Heart. ating leeg. Ah! Natapon yung powder. Social. Nagtatapon ng powder. Ganun ba mayaman? Tinatapos yung hourglass na powder. Wala na akong matatapon. Hindi ko talaga kaya. It's bilis. What's your highlight brush? After ng powder, pupunta na tayo sa Saan tayo pupunta? blush. Doon tayo Ligarda. Divisoria. Kaya po. So, I'm gonna use her ambient strobe light. Metallic strobe lighting palette. Basta to from Hourglass. This. You see it? I see it. Ito yung favorite ko. Mix natin tong dalawa. Ay, wow. Blushing. Maganda yung natural lang. Oh, ba? Yeah. Ba't namumala yung nose mo niya pa? Oh, mo naman ang bebe ko. Parang hindi na siya nagpa-focus. Pansinin mo. Wala akong eyeglasses. Di ko Ay, Harry Potter! Nakafocus na nga yan. Nakafocus. Pupunta na tayo sa contouring. I love nose highlight. Madaming ka ang mga ayaw ng nose highlight. Hindi ko siya pinapayagan mag-makeup everyday. By the way, hindi ako bad influence na. Hindi. Pag ano lang, may event siya. I love inner corner highlight. For my nose, ganito lang, sa gilid lang. Para maganda siya sa... Di ba kasi parang... Ang hirap i-explain eh. Di ba kasi parang, ang hirap i-explain, ano ba? Oo. Hindi bisa may ilang ko. Hindi ko maalam eh, parang... Parang lalo lumakas sa pag-contour ka. True. True that! Yan yung brush ko din ka. Ano, arte mo. Thank you to. Brush mo nila. Hindi kamayin mo, girl. Eh di, ang thick nun. Aray. Thick ang face mo. I know. Malabo ako sa Uy! Ay, sinabi ba natin? Anastasia. Ito yung ginagamit namin. Namin. Ah, hello. Ito, yung gray shade. Kasi maganda siya sa skin tone natin. Uy, yung nag-hit pan na ako. Oo. First, ay hindi. First contour. Yan na nahipan. Sa jaw natin para defined. Next. Ow. Tapos, after ng contour, So what? tapos, ito lang. Tapos going up to the... Tawag dito. Sensya na guys, hindi ako masyado ngayon nakakanood ng mga tutorials kasi hindi ko alam. Ano tawag dito? Tempo? Bravo. Cheekbone! Cheekbone. Na? Sige, ano yan? Ito, pag ganon? Ito? Oh, cheekbone. Cheekbone? Ah, ito! Ayun! Ayun Ibang nga. klase ang cheekbone. Gamitin ko yung brow gel niya from Anastasia. Tapos sa ilong, yung ginagamit ko lang yung fingers ko. Tapos itong two shades. Wow.
Natural ang dating. Pupunta na tayo sa ating kilay. Hapon ko naman. Sabihin mo na din yung tinatago-tago mong YouTube. Yeah guys. Actually, tinago ko talaga yung YouTube ko sa kanila. Kaso nahanap niya. Ay, ang ganda ng curl lash mo. Wow. Akala ko parehas lang sa'yo. Hindi pala. Pupunta na tayo sa kilay. Yung pang kilay natin is yung Anastasia soft brown powder. Ano setting spray mo, Marc? Huwag ka mag-setting spray sa set kita. Wala. Wala. Ay, tagal mo pati. I'm sorry. Akala ko ba patagalan to. Baka kasi mamiss niyo ako. Yung paglagay ng eyebrows, ito lang. Pinapahabaan ko lang. Ginawa ko yung mascara niya, yung Marc Jacobs Velvet, Noir. Grabe naman ang kinang ng mukha mo. Para naman magbibenta ng diamonds. Diba? Hindi ko sinabi, highlightan pala ito ng buong face. Akala mo kasi, subtle lang yung highlight mo. Kaya palang kapalang. Saan mo kayo yung sliding mo? Ito na. Hindi naman masyado nagmamascara pag everyday lang. Anastasia na... Kaya hindi ko alam kung bakit ako brown may gel. mascara. Tama. Grabe naman yung mura yun. Pero mo? Ganun di ba? May lip tint ka ba dyan? Wala. Ay, lip. Come on. Kasi ako yung ate. Kasi ko yung ate. It's fine. Pag everyday kasi hindi ako mahilig yung super heavy na makeup. Guys, huwag na kayo manonood sa kanya. Sa akin na lang, okay? Gagawa mo lang tayo. Nagbulong na nga ako yung subscribers. Hindi ako. Hindi na kasi sa akin. Sabi mo, sakit siya mo. Kakatawa. Bakit natural naman yun? Kasi sobrang nagda-dry lips ka. Ako din. Kainis kang kasama. Ano yung sinasabi ko kanina pa? Ako din. Yeah. I'm done. Tapos aura-aura na lang ng hair. Hindi ko gagawin. Focus ko. Tagal. Nauna pa ako. Diba? So guys, this is the end of the video. I hope you enjoyed. But it's not the end of your world. I hope you enjoyed. Gusto niyo ba nag-watch na yung YouTube channel niya? Like, what do you guys watch? Subscribe, yun. Kasi parang video niya na din naman to. Siya naman yung salita ng salita. Actually, I'm hosting this video. It's my channel. Yeah, if you guys want another video with her, comment video suggestions. Bye guys! Mwah. Follow my Instagram. Ganda ng ending. Shameless vlog. I see you. We see you.